Hello guys, I tried heating the uh, plastic plate inside the microwave. Let's see if it's working or melting. Okay, now open natin. Tada! OMG! OMG! Hindi siya nasunog. Ay, hindi siya ang dilim. Hindi siya nasunog, guys. Ang galing. Hindi siya nasunog. Hindi siya nag-melt. So, yung pizza, ganun pa rin. Ang dilim dito sa kusina, guys, because we're about to leave. So, ayan, hindi siya natunaw. Ang galing. Durable siya yung plastic.